hanggang pinakababa nila. Sir, sit down. Hanggang, just sit down, kindly. Okay, this meeting is called to order. Now, may I just give you a few words before I forget that we are nearing Christmas Day, and I hope that everything, hindi naman sabihin na walang problema. But if we could just minimize the problem for the Filipino, yan nga yung nasabi mo. So, magandang gabi sa inyong lahat. Christmas time is about few days from now. Sundin lang natin yung culture. But, remember the word but there are rules to be followed at this time of our national life. It is not every day, but it's nobody's fault, actually, that there is a virus, a microbe, that invented itself. And ang balita sa, I think somewhere in Canada or America, there's a mutant which make it hard for the medical people to deal with the problem. Doubly hard. I hope it would not land on our shores and they can limit whatever adverse effects it would impose on the people. We have suffered enough, and to suffer more is not acceptable anymore. Ngayon, we will start with I have many messages, pero bago sa lahat, I repeat, please continue to obey the protocol. At saka, itong the mask. When you go out, indoor, ako dito may it's a filter in front of me. So, and I cannot talk. I just simply off my, off tangent ako sa mga sinasalita ko. Kung may mask ako, pati kay yung shield. Anyway, I have it. After that, I'm going to use it. Kayong mga kababayan ko, sumunod ho kayo sa mga patakaran ng gobyerno para sa inyong lahat ito. Kunting tiis na lang. Nandyan na ang bakuna. How ready are we? Well, let's listen to General Galvez and the Executive Secretary, Medjaldia. In the meantime, we wait for the vaccine because unless walang bakuna, wala talagang pahinga dito. Either baka tatamaan ka or you just, papalapsin mo lang. The problem is you can never be a safe guy to talk to. Alam mo nga, ito ang importante. Nasabi ko na ito sa cabinet meeting. May cabinet meeting kasi kami kagabi. But meron kaming kaibigan sa Davao, nakasama namin sa big bike. And this guy is so professional. They have every group that would want to tour the Philippines by big bike. Sumasama talaga ito siya. Mine, I toured the Philippines almost 10 years ago o mas bata pa.
And for me, he was really a known person sa bikers world. Bravado ito eh. Makinig kayo ha. Kasi ito is from Davao but ang ancestry from I think somewhere here, Pampanga. Yung lalaki na COVID, yung biker. So yung the penchant of a person to procrastinate. Procrastinate is putting it off to another day. What should be done today? Ayun, bukas na lang. Maghanap ako ng panahon. Ganon ang nangyari. So he got infected and dinala siya sa hospital. I think as usual, parang nakoma. Ang problema, yung asawa niya, 2 days after, also got the COVID. So, dinala rin sa hospital. Ang asawa niya, na huli na infected, died. Siya, doon sa ICU, 1 day after, also died. Yung silang magdalawang asawa, pati, both of them did not know of the death of the other. Namatay sila, hindi nila alam. Tinamaan sila ng COVID, medyo may edad na yon si Boy. Tawagin ko lang Boy. Yun ang nangyari. So, na-double whammy. And because I know the family, nasama talaga ng loob ko. Sabi ko ito. So kayong mga mag-asawa, kayong may mga anak, be careful. If your spouse got it and you do not know, you sleep together, and both of you get infected, then that's the end of the story of your life. Ang sama ang ending. Ang akin dyan yung mga bata. Yun ang... Hindi ako nagbibiro. Sabihin ko na lang siguro, total... Alam ninyo, taga Davao to. But he was a popular personality sa biker. His name was Boy Pineda. Biker yan. At yung siya yung nauna, pero ang unang nadala sa ospital, yung asawa. Yung transmission ng... Tapos, namatay yung asawa sa ospital. Siya sa ospital, hindi niya nalaman namatay na yung asawa. So, sinasabi ko ito para rin maraman ng mga bikers ng buong Pilipinas. Kilala ito. And not really a lesson to be, lessons in life along the way. So huwag kayong magkumpiyansa. Sinabi ko sa inyo, this is a very lethal thing. Ako nga wala akong masiguro. I can never say that I am safe here, or I can be safe ever until nabakunahan tayong lahat. And one thing that's really, which is bullshit to me, yung iba kasing virus, once you get it, you acquire an immune. So, hindi na babalik yan. Kaya smallpox, German pox, yung mga ganon, na tayo tinutukan, ako I remember grade 2. Hindi na tayo, pero ito, there is no guarantee that your immune system will still recognize there's something wrong in this. Huwag kayong magkumpiyansa. So, follow rules. Secretary Duque will talk about it more. So, I give to you the floor, Secretary Duque.
Bilang paghahanda sa atin pong inaasahan surge at base sa pag-aaral na ginawa ng FASTER at ating kasalukuyang utilization rates, kinakailangan tumaas ng atin na COVID-19 dedicated beds at mechanical ventilators sa pamumuno ng atin na treatment czar, si Yusek Vega, One Hospital Command Center at Health Facilities ang Infrastructure Development Team. Hihingin natin ang commitment ng mga ospital, lalo na ang mga pribadong ospital, na maglaan po ng sapat na bilang ng kama at mechanical ventilators para po mapaghandaan po natin ng sapat ang posibleng surge in the COVID caseload. Gayun din, nananawagan kami sa lokal na pamahalaan na siguraduhin tayo ay magkaroon ng sapat na isolation beds sa ating po mga TTMFs bilang paghahanda sa pagtaas ng mga kaso at close contacts na kinakailangan i-isolate at i-quarantine. Patuloy rin ang ating pakikipag-ugnayan sa mga laboratorio upang masigurado na patuloy ang kanilang operasyon kahit na sa darating na Kapaskuhan. We have already advised them, Mr. President, na kahit na Pasko, tuloy ang processing, ang testing, ang swabbing ng ating pong mga kababayan. In fact, Mr. President, as of December 12, ang atin pong test na ay umabot na sa 6.2 million specimens or equivalent to about almost 6 million individuals. At ang atin pong positivity rate ay sa 8.7% cumulative mula sa umpisa, but ang atin pong 7-day moving average testing positivity rate ay asa 5% na po. And this is the benchmark that the WHO has prescribed. At kakasunod na po tayo doon, Mr. President. So sa bandang huli po, Mr. President, these are the reminders and recommendations. Base sa amin iniulat ng national and regional updates, we remind our people of the following. Number 1, ang pagtaas ng mga kaso, ang hudyat ng atin inaasahang surge at kinakailangan nito ng agaran aksyon upang maiwasan o mabawasan man lang ang epekto ng surge. Number 2, kinakailangan ng mahigpit na pagsunod sa ating minimum public health standards, kagaya po ng ating paulit-ulit na ipinapaalala, yung physical distancing no less than 1 meter, paggamit ng face shield, face mask, at pag-iwas sa mga matatao and enclosed areas. Yung pong mga kulob na mga lugar. Kulang po sa hangin. Kung naka-aircon lang, hindi po tama yun. Kailangan nakabukas ang pintuan, sir, para tuloy ang fresh air at maganda po ang air exchange. At pangatlo po, iwasan ang mga gawain at lugar kung saan karaniwan ang pagtalsik ng laway. Tulad ng mga kantahan, no? Pagsasalo-salo, pagkain ng magkakaharap o yung buffet, no? At hindi paggamit ng face mask, face shield at protective barriers. Ano po? At yung pati pagtorotot ay binagbabawal na rin natin. We discourage, hindi ko pa hura pagbabawal, pero we discourage the use of these trumpets because parang kinakanyon mo yung mga COVID virus. No? At huli na lang po, kinakailangan natin palakasin ang ating public health and healthcare capacity sa lalong madaling panahon. Ginagawa naman po natin na ito at we continue to scale up our capacities both in the public health interventions or measures and also specifically in our hospital care capacity. So, ito lang po ang ibig ko pong iulat sa inyo, Ginoong Pangulo, at ako po nakikiusap, ihahanda lang po namin itong memo for you, Mr. President, na ano po yung mensahe na pwede nyo pong sabihin sa ating pong mga kababayan dahil kapag kayo po ang nagsasabi ay talagang nasunod po ang malaking porsyento ng ating pong populasyon. Katulad ng measles, nung kayo po nagsabi na magpabakuna sila sa measles, tumaas po ang ating coverage. Sa polio, ganun din po. So malaking bagay po kung kayo ang nagbibigay ng tagubilin, Mr. President. Maraming salamat po. Let me just add. Ano sinasabi ni Secretary Duque? Ako. Nakaturo ako. Alam mo, ganito yan. Ang batas ginagawa ng Congress ay implement. Sa implementasyon, gagawa ako ng base doon sa batas na the Executive Department
come up with measures to protect public safety, public health, public order, law and order, public minister and functions, education, gano'n. Ngayon, bakit nang huli kami? Ito ba'y krimen? Hindi po. It's not a crime if you fail in the protocols. But if you are in public, you get to be, itabi ka, and you are brought to the police station or to the nearest swabbing outfit there. At kung positive ka, pipilitin ka na. So, what is this? Ano ba ito? Parang komunista? No. It is the police power of the state to protect public health, public safety, public interest. Kasi yung tama mo dyan, hindi lang sa iyo. You are the kontrabida. Hindi yung mga tao na nakasalubong mo sa labas. You are the potential carrier of the disease. Yung mga tao, wala yan. Ngayon, mahawa yan kung mayroon ka, itapon mo sa kanya. Yun ang filosofiya niyan. Pero pag ikaw, kung gusto mo maghigop ng hangin, then sa ilalim ng tulay, bahala ka. Then if you die, bahala ka rin. Dito ang sinasabi namin, pinipilit kayo, hindi itong pangkomunista. Talagang pinapayagan ito ng saligang batas. The Constitution itself provides that the President in implementing the law, ang batas, para iiral nila yung batas. They come up with rules and regulations. So, yung task force, yun yung aking governing body dyan. Sila lahat, sa bakuna and everything. And all the cabinet members contribute to the pandemic fight. Sa airport, kay Artugadi, sa lahat ng mga kabinete, nagko-contribute yan sila. Secretary Roque is his role is vital, very crucial, kasi siya ang nagbibigay ng mga payo o anong ang dapat sundin ng mga tao para tayo ay kunting mapayapa at hindi mawalop lahat. Remember that this is first and second and third wave. Yung hindi pa natamaan, mayroon pa yung third. Pabilisan ito sa bakuna. Pagkatapos ni Charlie, ni John Galvez, I will talk about it. Idugdog ko, idugtong ko na lang, anak ng waiting. Isabit ko na lang yung salita ko every speaker. Kasi may dagdag ako. Yun, let's go to Artugadi. Bago ako magsalita, ito nagkakaroon ng, saan ba yung ano ko? Yung kanya naman, yung sa RFID system na nagkabuhol-buhol in the first place, ako ganito yan Hindi ako nakialam muna. Because the traffic rules and regulations and the enforcement and the system itself sa isang syudad, sa mayor yan. Hindi sa amin. Sa mayor talaga yan. Kung saan kayo magdaan, kung saan dito. Kasi siya ang nakaalam sa problema ng kanyang syudad. So you do not come barging in and overruling them because they have that inherent right, yung business permit. Kasi ginagawa ng lahat ng mga mayors yan.
if you do not comply, then your non-compliance would result in the adverse it has an adverse effect on the lives of people. The mayor has also a concurrent capacity also, just like me, to enforce the law. He uses yung power niya sa business. But that does not, it was not enough actually. More than just yung sa suspension, nakatulong yun. But meron niya mga batas na you know, pagkatapos ni Art magsalita ako. Art, ikaw na muna. Isa hong instruksyon na sinabi ko, pwede ba pag-ambulansya, sabi ko ho, Senator Bongo, pwede ba pag-ambulansya, saka yung mga trabahong kapulisan, huwag kayong mag-require dyan. Kung anong lane ang pwedeng gamitin na, gagamitin nila. Why? Because life and safety is at issue. Huwag nyo silang kontrolin. Hayaan ng free flow ng ambulansya, saka yung mga kapulisan. Ito ho yung mabigat na sinabi ko. Study the removal of the barriers. Pag pumunta ho kayo sa tol, meron babaksak-baksak na ganyan. Bakit ho nila ginagawa yan? Ang aking suspetsa, sinisigurado nilang magkaroon ng bayaran. RFID ho yan. Tinanong ko ano yung penetration ninyo. Sabi nila 90%, 95% to 98%. Sabi ko, alisin nyo na lang yan, diretso na lang yan. Pag nagkaroon ng glitch, kasi ho, pag nagkaroon ng glitch, pila yan. Sagutin nyo na yun kasi that is a problem of the system. If it is a problem of the system, why should you make the travelers and the public suffer? You bear the cost because that is your system. Pag-aralan nyo lang sa lalong madaling panahon yan kasi i-implement ko talaga yan. Papaalis ko yung mga barriers. Yung mga toll plaza, yung small toll plaza, ganito ho yan. Meron yung malaki na toll, di ba? Primary. Tapos meron kang lilikuan sa kanan. Maliliit na toll ho yun. Ang nangyari po dyan, at nakita ko ito, iisa yung toll sa RFID pareho, tapos meron pang stickering ng RFID. Kaya nagkakatraffic sa lugar na tinatawag kagaya ng Karuhatan at Valenzuela. Huwag kayong mag-sticker dyan at paghiwalayin nyo yung cash at yung RFID para we can achieve a desirable flow of the traffic. Instruction ko ho yan. And ito ho, yung increase of wattage. Alam niyo ho, pag parating ka, minsan malayo pa, nababasa ka na kaagad eh. Minsan, kailangan idikit mo para mabasa ka eh. That is a work of wattage. Sabihin ko lang, Mr. President, if I may, Mr. Iya, sir, before the pandemic, ang RFID user was 1.4 million. Nung pinalabas ko ho yung DO na yan, as of 2 days ago, ang RFID user is 3.7 million. Ang ibig sabihin, madami na hong kumikiling at tumutungo sa RFID. And this is the culture which we are trying to create. Because once we create this culture or this psyche, then we can implement readily po ang tinatawag natin ng interoperability. And so, ito ho yung mga pangyayari. Alam ko ho na nakakabulahaw dahil sa mga nangyari. Nahihiya po ako sa Valenzuela, sa mga local government, sa mga nagmamaneho. Be assured that your Department of Transportation, together with the TRB, the LTO, and LTFRB, are trying its utmost best to achieve that interoperability so that, alam nyo, itong RFID, sir, di naman bago to eh. Matagal na to. Meron yung electronic one ito nung panahon pa. Tapos binago lang. Ang ginawa lang ho natin dito, tinutulak ho natin talaga ito. Kasi makakatulong. Sabihin ko lang, Mr. President, what move us really to accelerate this? May of this year, Secretary Duque, 270 of our toll operator, employees of toll operators, nagka-COVID yan.
Sila ho yung nagbibilang ng pera. Imaginin mo dyan, yung spread niyan. Kaya sabi namin, itigil yan. Punta tayo sa cashless. Kasi it was not only our desire to have a good flow of traffic in the tollways, it was our desire also to minimize the spread of COVID. Yun po ang nagtulak sa amin. Of course, madaming nasasagasaan. Sagasaan mo? Bigyan lang ho kami ng tiwala, gagawin ho namin yan. Talagang kailangan ho ito. Kailangan ho ito. Yun lang po, Mr. President. Again, I express my apologies to the users of the tollways, to the local government, for the convenience whatever is caused. Be assured that the inconveniences caused is not designed, is not intended. There will be a day-to-day curing moments. Consider what is happening now at what we call birthing experience. Pero aayusin po namin yan, Mr. President. Yun lang ho, Mr. Mayor President, thank you for the opportunity to ventilate certain issues related to RFID at NLEX. Alam mo, Art, itong corporations, the one who built NLEX, no, ang kita nila dyan yung sa toll. Then they introduce an innovative system, pero hindi naman nila pinag-aralan. They don't have a trial run, see if it can be done in 2 or 3 days sa madaling araw, yung pagbasa ng reflectorized stickers. Hindi ito pinag-aralan. In other words, tama ka. Ang akin is it a fault of the system? Yes, because the system was not tested thoroughly, which would translate into something like an incompetence ang lahat na. Hindi ko masisi itong may-ari nitong silang Ramon ang Ayala, because mayroon tayong regulator. That's the purpose of having a regulatory board, yung toll. Mayroon tayong regulator. Ang problema, ang mga regulator is another set of incompetent people. They should not have allowed the system right now to put into use without a trial run of for about 1 week, at titignan nila and anticipate what would be the problem. That is the correct frame of mind. You expect the worst. Ako kasi gano, pag mayroon pa nangyari, sabi may pumutok, sa isip ko, sabi 5 patay, I expect 10 because I know yung mga collateral damage. Ito, may system, but actually it's flawed, and the people behind this are really incompetent. Ang number 1 sana, ang regulator hindi pumayag na they would put up a new innovation in the flow of traffic sa mga NCLEX pati iba pa, at tinignan sana nila kung ano ang mga glitches. Hindi nila ginawa yon. And on the day of the implementation, anak ka ng puta, saan ka makita doon pa ilagay yung mga sticker while the traffic dequeuing was almost also exponential hanggang puwit na. Dumating na sa Manila. Anong klase itong... So, I thought that I placed people there using their, if I may, yung kagaguhan ninyo, yung failure ninyo would reflect on us. Hindi man sila, sabi ko nga, at the end of the day, when people would start to talk about in the days past,
Di ba, tapos panahon ni Duterte, kita mo nagkabuhol-buhol. Kami ang nasisiyon. Then, of course, an outstanding figure like Tugade, he gets the blame also. Kami ang napuputang ina kasi alam namin na ako may system, but it was not tried. If there's an innovation, you try to do it. Mag-dry run ka ng 1 linggo, madaling araw, kung walang traffic, tignan ninyo. Ang problema ninyo, you have this business, you have this job, and yet you do not take time to really think about the people who are paying you. And for those who are the owner of the stall, nung gumawa niyan, alam ninyo, it behoves upon you to do your best because binabayaran kayo ng gobyerno. Ang taong nagbabayad na lulugi, ilalagay ninyo sa kompromiso. Yan ang problema dito. So, anybody now, I've seen this several times during in the past years that I have been your worker here in the office of the President. Ilang beses ko nakita yung incompetence, walang sistema. Kagaya rin nung iba, there's no system in the office. So, yung papel, pasa-pasa, it goes to a mere clerk, then it goes to the head of the office, then it goes back to what assessment. Pag you establish a system. If you cannot have a system in your office, sa lahat na ito, then kindly tell me and I will get another one to do it for you and for me. Wala akong silbi dyan sa mga tao na ngayon magtaka kayo. Ito, it's not because Galvez is here. Na magtaka kayo, bakit military? Kasi ang military, bago mag-atake yan, may scout, tapos an placement. There's always a system in every battle. And there is always a system in every war. But the problem is, I said, although what innovations or changes or reconfiguring, you do not practice. Pagdating nung panahon doon, saan nakikita ko sa TV, gusto kong pumunta doon. But in difference to Gatchalian, kasi ang problem traffic in Lex, but sa syudad mismo, the whole of the city, the control of the traffic is always left to the local government. Local government yan. So, nandoon sa mayor, galit na galit, and I could understand this with all the conundrum of taking place. Pati ako magagalit talaga. And I understand this burst of anger, which is justified para matauhan kayo. Now, next time, itong Toll Regulatory Board, next time, kasi ang participation natin dito, kayong iba sa may-ari ng toll, yung Skywayan kung ano, ang participation natin ay kaya yan. I don't think you really know what is a regulator is. That's a problem. Basta ka na pumasok kayo sa gobyerno, take oath kayo, hindi ninyo alam the length and breadth of what a regulator must do. If I see another glitch is there, mayroon pala kayong dito, may memorandum pala kayo, Art. Saan yung mga tao?
Can I fire them? Palitan ko na lang lahat. Yung may experience na, yung dumaan na administrasyon, I don't care if it's during the time of Aquino and Arroyo. Hindi ko matanggap yung incompetence niyo. Kasi kami ang nasisisi. And not only that, you warp hardships on the people. May iba diyang masakit, yung iba dyan gustong, whatever. May personal necessities. Meron ba yung washroom yan sila dyan? Washroom. Toilet, comfort room. Diyan sa mga NLEX. You better put one before entering Malayo. If I do not say that, I will Meron po. I will just take over the bahala ng kaso-kaso tayo. I'll just take over the whole thing, the whole complex. Yung regulator yan ang inutil. I don't know kung sino, hindi ko kayo kilala. You're not even, I think, a supporter of my during the election time. Yun kasi ilagay mo yung may utang na loob ka. If you are that incompetent, my God, ay nahihiya ako sa mga tao. Sabi ko nga, sabihin ng mga tao, putang ina mo Duterte, kung ganun ka lang, mag-resign ka na. Tama. Tama ho kayo. Sabi ko nga, kung hindi ko kaya, bakit ako tatagal dito? And one more faux pas like that, another fiasco. Alis na kayong lahat. At ilagay ko na lang sa isang tao. You better have on call them regularly at art, and pag hindi, just set them aside. Maglagay ka lang ng tao dyan, expert na magplano. Isang tao lang naman kailangan dyan eh. Magkuha ka ng military. Di ba maayos yan? Isang salita lang. Sabi mo lang, ayusin mo yan. Alam na nila anong gawin nila. That's the reason why. It's not because I am overly dependent on the military. I am an elected. At saka hindi naman ako natakot magkudit-takot. Sinabi ko nga, sabihin lang ninyo, alis, huwag na kayo magdala ng tangke de guerra, alis ako. But the problem, ang natin is the people. Kung sabi mo, hindi mo kaya, Duterte, I have to weed out incompetence. Listen very carefully to all and sundry. I do not want you becoming a dead wood. If you cannot perform what is expected of you, then the best that you can do, for decency's sake, resign. And do not wait to be fired. Because masakit yan, mapahiya ka. And the only reason perhaps, not perhaps, but the only reason people would believe what the cause was, is that you are incompetent. Hindi ninyo ginagamit yung utak ninyo. Next time, you prepare the public. Kayong mga regulators, if there are changes, if there are, I said, innovations there, let them practice it. Ayusin ninyo muna. Huwag kayo basta papasok-pasok, especially if it involves public interest and public safety. Tama ka talaga. Kunin mo na lang yan, dalagay ka ng old hand dyan. Pero alam mo, sa totoo lang, maraming mga generals dyan nag-retire na mauutak talaga. Alam ko, some people are criticizing me. Well, because you are not here. Kasi si Duterte kinukuha yung mga, bakit? May alam ka pa sa akin? I've been a mayor for 23 years.
congressman 1 year, 1 term, vice mayor 1 term, then presidente, ganito nakatagal. Hindi kaya nagtaka bakit ito ang bunganga ko. Kasi hindi talaga ninyo intindihan trabaho ninyo. Public interest, protect the public, do not, for Christ's sake, do not make it hard for the people to survive. I've been telling you, I intend just to make Philippines a comfortable place. Ginagawa ko na lahat. Nagkakaso-kaso na nga ako dyan sa kung anong ay International Court of Justice. Nakala naman na itong ulol, isa rin. Walang preparasyon. Hindi nagbabasa ang mga gago. Tsaka may statement pa nung isang sabi ko nga itong tao na ito, si Trillanes, may statement siya. Trillanes, alam mo, pag nakita ko yung pangalan mo, nakikita kong tae ng aso. Every time I look at you, you're a shit of a dog. Mas marunong ka pa. Bakit mo ako takutin ka magpreso? If it is my destiny that magpreso ako, di magpreso ako. Tunayan kita, ikaw, Pilipino, magtatakbo ito ulit. Kamo mga Bisaya, mga Pilipino, mga Tagalog. Anong ginawa nitong putang ina nito? Sige, sabihin mo. Baski na mali. Anong ginawa nitong animal na ito? Hindi nag-revolt, pasigaw siguro mo. Tapos mag-surrender lang. Ganun ka kaduwag, putang ina ka, tapos magyabang ka. Kung kami, ginawa kami, sige. Makulong, di makulong. Ikaw, nagkulong, nanalo ka dahil yung backlash sa administration. Tapos nga sabihin mo, kala mo sino ka magsalita. As if you are also, hindi ka naman summa cum laude. Ewan ko kung cum laude ka o pareha ko lang sa akin 75. Pero alam mo, sa totoo lang, Trillanes, kung bright ka sa akin, kung mas marunong ka, ikaw na sana ang nadagdadaldal dito, hindi ako. Yan ang totoo. Kaya kung magtakbo ka na presidente, senador, people of the Philippines, mga kababayan ko, mga Bisaya, ayaw yung magpatuntuan nito na wala itong ginawa kung hindi mag-exhibition. Wala itong nagawa kung hindi manira ng tao. Putang ina niya. Yun yung pagana. Tapos sabi dito, turo dito, drug lord doon. Pati yung mga anak ko, pati yung anak ko na maliit, dalagita. Anong nangyari? Wala. Ni isa. May napakulong ka ba, Trillanes? Sino? Sinong napakulong mo? Oh. Nandyan pa rin sila. Ako, wala akong pinakulong. Pero wala na sila. Ikaw daldal, nandyan pa sila. Ako nagdadaldal, tapos, wala na sila. Ayaw ko kung saan pumunta ang mga putang ina nyo. Let's go to ito, makinig kayo kasi si Secretary Galvez would the things that you would know, huwag kayong maniwala dyan sa opposition. Walang ginawa yan, gusto lang yan bumalik kasi maaari lang ibigay ko na lang para hindi nasisirain ang Pilipino. Hindi tayo masira. Ibigay ko na lang. Yung naiwan ko, sige, inyo na. Tapos na rin ako, ilang taon na. Ito wala itong ginawa kung hindi mamulitikas. Tama niya sabi ni Bong, if you want to appear white, you paint the other person black. Pinturahan mo ng itim at ikay puputi. Painting the other guy black so that you would appear white.
Yan ang ginagawa nila. Pinipinturahan kami ng itim para bumango sila, maputi sila. O tignan mo ano ginawa ng nagipagkunsabo, pati itong mga komunista sa nakapasok sa gobyerno. Do you think that we will stop there? I said, you are a member of a grand conspiracy of communism. Lahat kayo. The act of one is the act of all. Ikaw, Sarate, bantay ka. Medyo sabi nyo, paalis na ako. Well, really? Secretary Galvez, can you go? It's your turn. Are you ready? Yes, sir. Mr. President, my fellow cabinet members, Secretary Duterte. Sir, magre-report po ako ngayon, sir, sa update ng ating COVID-19 roadmap. Next slide, please. Sir, ano po, kung makikita po natin, meron po tayong 7 stages yung sa ating roadmap. Sa ngayon po, nando po tayo ngayon sa number 2, yung access and acquisitions, at nagkakaroon na po tayo ng negotiation. So, nasa ano po tayo? Nasa stage 3 na po tayo, tinatawag na procurement and financing. Sir, pakikita ko lang po sa inyo, ito po yung tinatawag na global outset ng ating mga vaccine. Ang alam po natin, ang BioNTech lang po at saka yung Pfizer ang mayroong emergency authorization. Pero based doon sa report ng ating global vaccine expert, ang Sinovac po ay nagkaroon na po yan, tinatawag nating limited use noong July pa. At ganun din po yung Sinopharm. Yung Sinopharm po, dalawang klase po yan, sa Wuhan Institute at saka sa Beijing Institute. And then, alam natin ang Pfizer, isa sa pinaka-leading dahil kasi maraming stringent regulatory na po na na-approvean siya sa UK, sa US, sa Singapore at saka sa Canada. Which is based dun sa namin, sa assessment po namin, mas mapapadali po yung kanyang approval po sa atin sa FDA. Isang question lang, Secretary Galvez, which is in the mind of all listening now, pati ako, when would be the tingin mo yung first vaccination to take place? Sir, nakikita po natin, sir, ngayon kasi 80% po ang nakuha po ng mga malalaking bansa. 80% na po ng Ngayon po, nakita po namin, sir, mga pinaka-earliest po ay March po, nine-negotiate po namin sa Ambassador of China. This has to be explained to the people. Kasi nakikita nila, nag-release ang Congress, Bayanihan 1, 2, We Heal as One. Maraming pera na nagamit yung iba, may naiwan ng konti. So, what is really foremost in the mind of everybody, I said, listening now, is, well, we'll have to explain ganito yan. They do not, itong vaccines, they do not come in numbers na unlimited. Actually, sir, ito, sir, natin, nakikita natin po pagka nakuha po natin yung kontrata ng AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, and Sinovac. Meron na po tayong mahigit na 60 million doses po, sir, yan. Available po yan 2021 kasi ang mangyayari po in tranches. Kasi po, ang pagka po nagkaroon tayo ng kontrata, they will prepare yung manufacturing. It will take 3 to 6 months po ang manufacturing po. So, yun po ang ano po natin. Nakita po natin, main bulk po natin ito, darating ng May, June, July. Kasama na po yung COVAX facility po natin. So, kaya po yung nakita po natin, nag-ano pa rin po tayo sa Moderna, Sinopharm, pero ang nakita po namin dito sa AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Sinovac, Gamaleya at saka Novavax, magaganda po ito na mga na talagang may mga history po ang kanilang mga manufacturer na talagang mga mga vaccine ng ng Ebola. Yung iba dito, Gamaleya, meron siyang experience ng vaccine ng Ebola. Kaya maganda po yung track record po rin nila. So yun po ang ginagawa po natin. And then yung tanong po nyo, kung kailan po talaga tatama po yung lahat ng nila, ito po yung aming projection. Next slide, please. Sir, kung titingnan po natin, ito po ang pagiging projection po natin sa potential rollout. Kung magiging successful tayo po sa Sinovac at saka Gamaleya, kasi initial po nila, pwede sila sa first quarter.
And then kaya po ang ginagawa po namin, pinapa-analyze po namin mabuti sa ating vaccine expert, yung performance po ng Sinovac at saka yung Gamaleya. Yung kanilang history at saka yung potential adverse event at saka yung mga record ng mga kanilang clinical trial. Kaya po sumulat din po ako sa DOST na tingnan lahat po itong mga ano po nito at saka magano rin po tayo sa EDSTAC, yung sa Health and Technical Advisory Group, na tingnan po yung mga record ng mga kumpanya po na to. So makikita po natin sana po sa first quarter, parang ito po tinatawag nating mini rollout. Tama lang na sa first quarter po, makita rin po natin yung mga tinatawag na rollout ng ibang bansa para matuto tayo sa kanilang mga experience. In fact, yung British Embassy, tuturuan po sila natin, kung makuha natin ng Pfizer. Ang Pfizer po ang nauna sa kanila. So, kung paano mag-deploy ang Pfizer, ganun po ang gagawin po natin para magkaroon tayo ng lessons learned at saka mawalan po tayo ng tinatawag na mga spillage at saka yung mga wastage ng mga vaccine. Kasi very sensitive po yung Pfizer. So, kung makita po natin talaga, doon po tayo sa end of second quarter, at saka beginning of third quarter, doon po tayo magkakaroon ng mga more or less mga siguro, magkakaroon tayo ng mga 10 to 15 million na bulto po. Kasi po sinasabi po ng mga ano po natin, mga vaccine na manufacturer, na mo problema rin sila dahil po ang paggawa po niyan may mga raw materials din po, raw materials. So talagang ang production line po ay talagang nahihirapan din sila kasi mataas po ang demand. Yun lang po, Mr. President, at maraming po salamat. Yan lang. That's what I said. Kayong mga sa bureaucracy, there are some people already very good. They have the talent. Pero kayong run of the mill dyan, gusto ninyo trabaho lang, the fact that you have a job period, and you do not really care to know or to digest or lunukin ninyo yung trabaho ninyo kung paano. It's only, I said, the military sa experience ko who can do that without meaning really to kay sila lang. Hindi naman lahat. Pero yung the frame of mind that I want, kasi matagal ako sa gobyerno, is the frame of mind of a military man, because COVID is the enemy and it has to be attacked in so many in so many points, issues. So yan ang sinasabi ko. Itong simple na traffic lang, doon pa kayo maglagay ng sticker. Kunin mo yan, Art. You members of the regulatory board sa toll, you report to Gadi tomorrow and discuss what you can do. Or else I suggest those to Gadi to get a spoken mo military para isa na lang ang tao magplano. Never mind about that regulatory board. Kung talagang sure dead wood, then wala talaga. Ika nga, you cannot beat, is there an idiom? You cannot flog a dead horse. Bingbong na will tell you kung bakit sure ako. Mr. President, magandang gabi po. Gusto ko lang pong i-reiterate ang what Secretary Dominguez declared several days ago, that he has the money to support to continue the free test for the marginalized sector while the vaccine is not yet around. He has also the money to buy, although hindi naman marami, hindi naman karamihan, pwede na siyang bumili doon sa request na hiningi ni Secretary Galvez. And we know that this will be properly spent because we are following a system which was earlier shown here by Secretary Valdez. Gusto ko lang po umapila, mahal na Pangulo, sa mga bumabatikos
sa pag-aaral natin sa pagbibili ng vaccine. Maghintay naman po sana sila. Atin na pong nasubukan si Secretary Galvez when we started addressing the pandemic, no. We started from nothing. Hindi natin alam anong kinakalaban natin, but it turned out na we had good results, no, after meeting our problems. So, ngayon, nangingibabaw ho tayo, isa sa pinakamagandang antisistema sa paglaban sa pandemic. Sana din, at alam ko na tayo ay magwawagi sa pag-umpisa ng ating vaccine rollout. Yun lang ho, hinihingi natin sa mga bumabatikos. Maghintay-hintay lang po at sa madaling panahon, makikita nyo rin ang resulta. Kagaya nung nakita natin na resulta nung nilalabanan natin ang pandemic. With a limited tools on hand. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Bingbong. Alam mo, ulitin ko, it would be a damper to really talk about it. Na yung Pasko natin, kung maaari, huwag na lang tayo magparty-party kasi alam mo na, yung mga kapitbahay mo nag-observe ng tapos magtawag ng pulis, mahuli pa kayo magpahiya. Make it a sacrifice. Because ito naman, ilang Pasko tayo. This is the only Pasko na sinabi ko sa inyo na magtulungan tayo so that everybody will be safe, healthy, and alive. Yan lang siguro, pero meron akong bago ako makalimutan, Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Continuing with our purge, itong iniimbestiga. They may get suspended, maybe exonerated, but ito yung napakalawak talaga ng sindikato sa NAYA. Grabe. Kaya yung immigration, almost all, ito babasahin ko, they are now suspended but they are connected sa pastillas. This may result in their dismissal, suspension, or exoneration if warranted. Jeremiah Franco, Hafisa Marohamsar, Jose Miguel Kalumpang III, John Michael Angeles, Francis Mica Flores, Maria Luz Trono, Jedrick Christian Centeno, John Warren Wanya, Hasmin Dima Idres, Kevin Peter Vega, Abdu Rahman Umpar, Marian Tayabas, Jerry Palier, Crisa Marie Ann Bustillos, Mark Erwin Kapatayan, Dave Dadivas, Sarudin Usudan, Jedson Solarin, Kathleen Karandang, William Velasco, Kisler Garcia, Jermaine Garcia, Muhammad Sahari Lumundot, Julius Ivan Diaz, April Joy Alimnia, Clinton Rodriguez, Eduardo Gabiola, Constantine Achanar, Maria Margarita Manila, Jose Noriega, Jose Rafael Nunezca, Christopher Limbo, John Derek Go, Ian Joseph Mati, Raymond Yambao, Francis Gerald Sanchez, Muhammad Jilani Edres, Leonard, and alam mo sana, hindi naman ako nagpapamarunong. Itong Leonard kasi it's pronounced actually properly Leonard, not Leonard. Leonard and Ford, Danica Beatriz Banyes,
Ira Inke, Juan Ray Manlapas, Peter John Magnaye, Sander Mark Salmon. Alam mo, I have a feeling that this will, itong lahat ito madisgrasya. So, if you are you have the first class eligibility, lalo na yung may mga seso, maraming mga bakante, almost all, siguro it become a ghost office sa karami na wala na. Kasi yung mga nasa airport noon sa Pastillas to, Bureau of Immigration Personnel preventively suspended by the Office of the Ombudsman effective December 10, 2020 in relation to the Pastillas scheme. Sabi ng batas na hindi ko dapat sabihin yung mga kaso, but I would like to take the higher ground. Anonymity does not help at all. Kagaya ng sa Davao ako, ayaw ko yung hinahampas ko yung mag-cover-cover sa mukha. If you are a criminal, wag ka magtago dyan sa mga tela, balutin mo mukha mo. At my higher duty is really to inform the public. The public must know. Kaya ganyan sabi na yung secrecy na hindi sabihin I don't believe in that. The public must know. We owe it to them to tell them the truth. Kaya mga drug pusher, kailangan sabihin ko pangalan, ang mukha nila ipakita. Kaya yung mga to the law enforcement agencies and the uniformed personnel, huwag ninyo pabalot-balot yung mukha. Kung maggawa kayo ng shabu, nakahubad pa nga siguro kayo, bakit pagdating ng panahon magkabukuhan, especially if you are committing the act. So, that I think is the higher requirement of a public official, especially the president, who is the overall in charge of law and order. My take is that this should be exposed in public. Lalo na po, sir, para hindi na magulit. Bakit mo taguin? Tapos sila mag-testify sa korte. Pag ba't testify sa korte, babagsak yung kaso. Ilan lang makaalam. Ba't kung makita yung mukha mo, papasyal-pasyal ka, yun na yun. Kagaya itong mga military, sinabi ko. Bago kayo lumabas ng bahay, pagising mo sa umaga, tignan mo yung larawan. Tapos tignan mo yung tao. May tao na inom doon ng coke, tapos naghahintay. Pag walang ginawa, magkape. Tapos paglabas mo sa bahay, makita mo pa yung putang inang Sparrow na yan. May baril man kayo lahat. Hindi man mali magsabi ka, Sparrow ka. Kasi pag Sparrow yan, bubunot yan. Ganoon rin sa droga. Maraming namatay na pulis. Kasi maglapit kayo na kaya ibalik ko itong batuta. Because ang police kasi in making an arrest has to go near. There cannot be a contactless thing sa arrest. You have to overpower the person that you are arresting. Talagang you have to take him to the fort of the law. Even magkasugat-sugat yan, hampas mo ng batuta. Kasi lumaban, ayaw magpa-aresto. Pagdating ng korte, sabihin binugbog ng polis. Pero sabihin ko rin sa human rights, lumaban ng puta, ayaw magpa-aresto. So anong gusto mo? Talian niya, tapos guyurin niya. Kung tatakbo, the rule is
If you are a citizen of this republic or a foreigner, and the police would say that, sir, you are arrested because of the crime of kindly turn your back at tapos lagyan mo ng pusas. If you do not do that, and if you resist, it's your duty. You are responsible for yourself. Yan, hilain ka na, magka-dumuga na, tapos yan, masugatan. Ang abogado, kasi abogado man ako, type ka agad. Ang printe ko, inaresto, binugbog. Hindi naman sinabi ng gagong putang yan ang lumaban kasi. At so yan ang wag kalimutan ng mga judges. Matagal nga sa, hindi ako nagyayabang, totoo yan eh. Matagal akong prosecutor sa korte. Na yung minsan magsabi na binugbog sila. Tanong ko, yung police ko, ano totoo? Sabihin mo sa akin. Sir, lumaban sir, ayaw magpadala sa estasyon. Kaya ginuyod ko. Which is correct. How are you supposed to repel or to enforce if you cannot overcome his resistance to arrest? You have to use force. Hindi naman yung paghampasin mo hanggang mamatay. Just to, kasi kung wala yung batuta, yung ratan, tama na yan. Wala yung batuta, ang pulis maglapit sa pag-aresto, ang kamay naka-trigger na. O would you rather pagdating mo na pagka lumaban o pag magbunot, mahampas. You have the moral ground. At saka kung mag-aresto ka ng ganun in public, may mga pulis na talagang yung nagsa diretso salvage gano'n. Wala akong inutos na gano'n. Remember, in all of my utterances, ang galit ko yan when I say, do not destroy my country, the Republic of the Philippines, who elected me as president. Do not destroy our sons and daughters, because I will kill you. Hindi ko sinabi, the MPD will kill you, the military will, I said, I will kill you. Ang problema, wala pa akong pinatay. Marami ako dito sa puso ko. Marami akong patay na pag-ibig. Wala akong pinatay na tao. Gano'n yan. Kaya ang human rights, pag saan tayo magpunta, tignan mo, i-review mo lahat. Enforce the law in accordance with what you learned in the training stage of your being a law enforcement officer. Hindi ka pwede magsabi na, walang gagawin magsabi na, patayin mo yan. Hindi ba, may mga tao, talagang, you do not assume na robot yan. Sabi niya, bakit makutusan siya patay? Ulihin na lang namin. Which is correct. Wala akong sinabi na patayin ninyo. Pero sabi ko, ito, go out and destroy the apparatus. Yan.